Mangantayo manan. Char. Ganito rin ba yung mga anak nyo? Takot kay JJ? Pero okay lang. At least hindi nagpapabili. Bakit? JJ. Bakit? Arkidan, why? Oh, Jiva, ang sarap kasama nitong anak namin, hindi marunong magpabili. Pero bago yan, pumunta nga pala kami dito sa SM dahil dito namin hihintayin si Lola Rose. Umuwi kasi siya ng Pangasinan dahil inasikaso niya yung birth certificate niya. Hay nako, ang nanay Rose ipinanganak yata sa Kawayan kaya hindi siya pinalihistro. Siyempre, charisla. Dahil nga wala siyang birth certificate, umuwi siya ng Pangasinan para magpa-late register. So ayun, dahil nga sa late register siya, ang dami ng anik-anik na pinakuha sa kanya. Kasama na nga dyan yung mga birth certificate naming magkakapatid. At ang masakla pa dyan ay medyo abutin pa ng buwan bago niya makuha talaga yung PSA na birth certificate niya. Pero sabi ko nga okay lang, ang importante ay magkaroon siya ng birth certificate. Dahil nga sa panahon ngayon, kahit saan ka magpunta ay hanap-hanapin talaga yung birth certificate. Ewan ko ba kasi noon, panahon ng kupong-kupong, hindi importante sa kanila ang birth certificate kaya hindi sila nare-rehistro noon. Pero ngayon, please lang mga moms, pakirehistro nyo na yung mga junakis nyo. Huwag nyo na silang pahirapan pagdating ng panahon. Obligasyon natin yan bilang isang magulang. Char! Ang dami ko nang nakudacity dahil lang dyan sa birth certificate. At ito na nga, andito na kami sa may escalator ng Junakis ko. Nabalitaan nyo ba yung escalator na umurong? Ay nako, nakakatakot din yun. Kaya please lang, pag sasakay kayo ng escalator, pakicheck baka overload. Mahirap na, baka mangyari din yun, diba? Lalong-lalo na kapag may bata. Ay nako, super duper nakaka-trauma talaga. At ito na nga, andito na kami kay Mr. McJo. McJo muna, wala mo ng Jollibee. Hindi pa nga kami nag-umagahan at magtatanghalian na kaya ito, nag-McJo muna kami while waiting to Lola Rose. So ayun, for today's video ay may lafang ulit. At ito na nga, dadalawa lang talaga kaming kakain. Dahil nga wala din ang Daddy Dan, kaya ito, dadalawa lang talaga kami. At dahil nga wala akong kasama, ayan, pinagtyagaan ko muna yung spoon ng ice cream. Hindi ko kasi napansin na wala palang kasamang spoon yung binigay sa akin. Anyway, okay lang naman, pero nahirapan lang naman akong kumain. At ito na nga ang big boy, kinakain niya na rin yung favorite niyang french fries. At kapag ganito nga, ay french fries lang talaga ang kinakain niya. Ayaw niya rin kasi yan ng fried chicken. Ang hirap niya sigurong lunukin, kaya ayaw niya. At ayan nga, naubos niya rin yung medium size na french fries. At nagpapakute pa nga sa camera ang bata. Himala rin na hindi niya tinatanggal yung hood niya. So happy talaga tong batang to dahil ngayon lang din ulit nakalabas. Paano ba naman kasi once a week lang talaga siya lumalabas. At habang kumakain nga rin kami ay naantay din namin si Daddy Dan dahil papunta na rin siya. And Daddy Dan is here. Char. O, diba? Ang bilis-bilis ng transition. Andito na nga siya, kumain na rin. Pasensya na lang dahil hindi ko na na-videohan. Anyway, magwi-window shopping daw muna kami kaya napagala kami ng konti. At ito na nga, nung napadaan kami dito sa may Toy Kingdom, ay nako, natakot na naman ang bata. Hindi ko alam kung takot lang ba siya or nahihiya siyang magpabili kay daddy niya. Kaya ayan, nagtakip na lang siya ng mukha. Bakit? Arkidan, why? At yan na lang muna for today's video. Thanks for watching. Happy Sunday!